Daghan mig tambag ikan sa kuan. Ngayon may dito sa ospital. Baka diri ko dai. Ato lang nang lutuon pa kuan. Ha? Tingnan oh. Tingnan sa nata. Sangko yun sa yuta. Okay na yun. Hindi na ako na sila yung chat. Sakit na. Print tayo. Pwede 10 pa. 3 years old pa siya. Kaya po kayo sila trabaho, no? Oo, wala. Bayad na eh, bayad. Ingo nila, mga sundalo daw na ba, mga marines, yun ay mga sala. Mga rents na, mga rents. Kaya mo ka nung sa bala.
Kulog-kulog lang, oh. Oh, naupan na rin sila dyan. Ano ba? Oh, mo ni siya ang kuan. Sir, kaon pa sir, na pa sir. Tama na po. Dirahin na sir. Tama na po eh. Ah. Ah. Ay, lahik mo siya. Ha? Bakit na? Suka eh. Hindi ko. Baho. Hmm? Baho. Hmm?